So guys, welcome back to my YouTube channel, no? May cake tayo dito guys. Alam nyo ba kung bakit? Kasi 2,000 subscribers na tayo guys. Yay! Maraming salamat sa inyong lahat guys, no? Happy 2,000 subscribers na to tanan. 2,000 subscribers na po tayo. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Hopefully kuha natin yung 3,000 subscribers next month. Char. Sa hindi nakapag-subscribe dyan, don't forget to subscribe. Click the subscribe button below. I-click niyo din yung guys, notification bell, ting below para ma-notify kayo sa mga bago nating video. Magluluto tayo ngayon guys. Simple lang guys. Magsugba tayo guys sa Cebu, sinugbang baboy. Madali lang to guys. At saka may kunting beer kasi may celebration. Kunti lang kasi 2% man. Lalaki yung celebration guys pag malaki na tayo, pag makakuha na tayo ng sahod kay YouTube. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Guys. So, ako may blow ang cake guys, mag birthday. Yay! Paper. Salt. Garlic, onion, spicy, pang spicy guys. Mix. Sugar, soy sauce, marinate for 1 to 2 hours. Okay? Soy sauce. Sugar. Spicy red chili flakes. Lemon pepper seasoning. Salt. Mix. Sausawan.
sunak. Lain mo kayo ng barato. Ilang barato hapon na? Lain mo ng barato. Mahal, pinakadyo. Okay na. So guys, let's start grilling. I-grill lang natin each side mga 3 minutes or 4. Check nyo lang para hindi masunog, no? Kasi mapait yan. Ang bango na dito, guys. Gutom na ako. Yan, oh, mausok na. Check nyo yan. Baka masunog. Yan, luto na, guys. Sarap nito. Yan. Nagsisling pa, guys, oh. Kita nyo. Yan. Yummy. Oh, in this part, guys, slice na natin yung bawi, guys. Lapit na tayo. Sarap tingnan. Yummy. So guys, maraming salamat. 2,000 subscribers na tayo, guys. Magpapagyan Kuya Arnel. Nandito si Kuya Arnel. Nag-celebrate kami ngayon ng konti. Gumawa kami ng sinugbang baboy. So guys, let's eat. Kain tayo, guys. Siyempre, maraming rice kasi 2,000. Carbo loading. Konti lang muna. Pero, ganito lang. Kasi, anda to puti. oo. Ito. Ako din na. Kubag. Si Kuya si Nanay. Stephen. Si Nanay at si Tatay. Unang lemon square, dili lemon. Kalimutan ko yung sagot. It's it, guys, oh. Ano yun? Kabisaya ano. Yummy. Oh, English na bud. Nalilembong na ako sa iyo ah. Huwag ka maglilito. Ay! Sorry. Sa Tagalog. Bastos. Tagalog yan. Sorry sa mga Tagalog kasi Bisaya man may good. Oy, Bisaya good me. Pero para sa inyo, para makaintindi kayo, ang Tagalog kami. Kahit magahe yung Tagalog ko, guys, ha. Magahe kasi Matigot. matigas ba? Gahe sa Bisaya yan, di ba? Walang Matigas. kanit ng baboy. Sarap. Ito yung bitaw. Gusto rice. Ni Kuya, ang saya ni Kuya kasi bagong cellphone ni Kuya eh. Kung may gamit, no to. Ano sa ito na Baras na kuha, pero paan? Mas taas sa series. iPhone. Ang Ang sarap, guys. Ibaligyan ako sa kuya para makaipon siya. Try nyo to, guys. Mapila ka iPhone. Sarap. Akong net worth kay kuan man, 3 million man. Yummy. Yummy. Dura. Sabi sa ginusos, no? Sarap din yung sauce namin, guys. Masarap. Mas masarap pa sa kusinero. Hindi naman siguro kuya. Hindi na. Ano daw tuka, Kuya? Can't stop it. Shout out pala, guys. Shout out tayo. Shout out sa lahat ng mga kasama ko sa trabaho, no? Sa clinic, mga nurse dyan. Shout out. Tapos si Genevieve, visit nyo yung shop niya. May kunting negosyo sa Shopify by Daday. So ilagay ko sa sa screen. Yan, yung shout out Genevieve. So murang mga damit at maganda. Mura at mahal. Mura at mahal, Wala si mahal. pero mas Affordable. affordable, oh. Affordable yung mga nila damit. Tapos kay Julian.
receptionist namin, no? Shout out sa'yo, Inday, ug sa iyang husband nga nagka-shout out na ko before. Sir, shout out sir. Napod sila ano, meron din silang shop, no? Facebook page nila is ilagay ko sa screen. Yan. Ano din, yung mga damit din at saka yung clothes. Ang balahap ko. Ha? Tapos Kain na guys. Oh. Tapos guys, shout out din ka ano, Kapyot, no? Isa mas kapyo. Application. Puro sa angkas kaya. Nandyan na sa Negros yung Kapyot application, mag-install kayo dyan, tapos Sakay na. sakay na. Libre delivery, no? At saka yung price niya is very expensive. Affordable. Very affordable. Sorry, engineer. Joke lang, no? So, Kapyot, ilagay ko sa screen yung Facebook page nila. Yan. Oh, tignan nyo dyan. Mga kailangan yung gawin para maka-install at maka-apply sa Kapyot, no? Meron din sila sa Leyte, Ormoc. Marami na. Oh, try nyo guys. Congratulations. Congrats, Kapyot. Lumaki na yung kakapyot natin, no? Shout out, engineer. Kapyot ng mga lalawigan. Sarap ka. Shout out pala sa mga ano. Shout out kay Juan kuya. Shout out ka. Jet Abiari. Dark Mark Dabi Amit. Hoy, shout out sa iyo, sir. Out. Mag-iibon yan. Ito, mag-iibon din to. May abiary to sa ano. Ramos. Cordoba, no? Ako, baguhan lang din. Binigyan kasi ako ni Arnel ng ano, kakatail at saka parakits, no? Yung parakits ko, dumami na. Shout out din kay Marky Flores. Tagagawa ng next box namin. Hoy, shout out sa iyo, Sir Marky. Hihi. Kain tayo, sir. Libre naman next box yan. Baka naman. Baka naman. So, shout out sa inyo lahat, guys, no? Kung kabalihoy ko. Kung kabalihoy. Ano to? Una. Mark Dabi Amit. Mag-vlog din kami sa ano namin, Oh. Ibon. Di. Juan. Dabi ba Dabi? Mukbang. No. Guys, abangan niyo yung mukbang namin ni Mr. Dabi, no? Seafoods, guys. Masarap talaga yan. Seafoods, abangan nyo yan, guys. Mr. Dabi, ha? Di kaya naman. Seafoods. Singit magnana ko ako ng siragat. Lagi? Ang kita nang. Pili sa. Ato sa ila. Hmm? Ato sa isla. Busog ka ng kuan ra ba? Dili ko yung ka ng kuan kayo. Nang naraka sa dagat ba? Hindi ko yan dalaw. Ano lagi? Sa ila sa isla. Oy, shout out na si Kuya, si Boss Ruben, shout out. Buko Burn. Shout out sa'yo. Salamat sa wine Bukuban. Salamat sa wine, no? Sponsor natin yan si Boss Ruben sa ano, wine. Tuk-tuk ra ba nino? Asa na ba? Aw, tara de. Shout out sa'yo, Boss Ruben. Lamig kayo, no? Ano ba? Lamig ya? Karon pag siya dugay ni Baro. Kasi mga last time, dali ba siyang Baro. Iya ba? Ito. Sige guys, maraming salamat guys. Maraming salamat sa lahat. 2,000 subscribers na tayo at saka road to 3,000 na. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa hindi pa nakapag-subscribe, click the subscribe button below. I-click nyo din yung ano, no, bell button para ma-notify kayo sa mga bago naming video. Bye for now. Ting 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 ting. Bye. God bless.